Epektibo para mismo DTX 500. Nagapalang pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Intilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara inigali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akong pamatya. Regular ang akong pagpamuhi. Wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayon ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanamig sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw.
FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, now 7:31. Good evening, ka-K5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Wala pa na pa sa cellphone mo. Dula na. Ito ang bagong tunog, broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news. And public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Fun! Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata gulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga. Nangagid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka! Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba.
Ikaw bala nagaproblema sa imo pagpanglakaton? Kulang bala imo budget para sa imo nga pamilya? Ari na ang solusyon. Super Pushwalk Navigation. Super Pushwalk Navigation. Ang Super Pushwalk Navigation nagapuswak lang halin sa aga hasta sa gabi. Iloilo to Manila, isa lang ka oras. Iloilo to Hong Kong, 4 lang ka oras. Iloilo to Iloilo, wala oras. Ang ini nga barko, manamigid. Ang ini nga barko, may 7 kabilog nga mga swimming pool. Ang ini nga barko, 47 stories ini. Siguradong mag-enjoy ka sa ini nga Pushwalk Navigation. Centralized aircon, may hotel, may swimming pool, may party club. Ang ini nga barko, gindamgo ko lang kaginas ang aga. Laugh out loud! Laugh out loud! Laugh out loud! May chocolate sa laugh out loud. Sama-sama tayo, sasaya'y sumugo. Halakap katawanan, walang kapantay. Laugh out loud, di walang kapantay. Tumawag na at maghanap ng talkmate mo. Mga balita, kasiyahan, may halong biro. Sama-samang tawanan, di ka mabibigo. Hingnan mo ang paligid, lahat ay masaya. Dito sa K5, walang puwang sa lungkot, basta't may siya. Laugh out loud! Laugh out loud! Laugh out loud! May chocolate sa laugh out loud. Sama-sama tayo, sasaya'y sumugod. Halakap katawanan, walang kapantay. Dito'y walang kapantay, dito'y walang kapantay. Kahit anong problema, iwanan na sa labas. Sa ating tawanan lahat ay maglalaho. Tayo'y magsama sa saya't ligaya. Tawanan nating laging dala. Kaya halika na, sumali sa saya. Machokulit-kulit ang tawanan. Laugh out loud sa bawat pagkakataon. Tara na't mag-enjoy sa bawat tawanan. Tumawag na at maghanap ng talkmate mo. Mga balita, kasiyahan, may halong biro. Sama-samang tawanan, kaya halika na, sumali sa saya. Machokulit-kulit ang tawanan. Laugh out loud sa bawat pagkakataon. Tara na't mag-enjoy sa bawat tawanan. Laugh out loud! Laugh out loud! Dito'y walang kapantay. Laugh out loud! Laugh out loud! Dito'y walang kapantay. Laugh out loud, dito'y walang kapantay. K5 News FM, championing the lives of the Filipinos. May dayan nga gabi Western Visayas. Sa tanan naton nga mga pumuluyo, kag mga friends naton subong, nga nagatutok sa K5 News FM Philippines. Taga Rojas, Capiz, Antique. May dayan nga gabi sa inyo tanan. Share the live, share the live. First part sa natin nga program, subong mga K5. Kung makalabot kita karon sa 100 viewers, mga tag si Matt Chocolate sang 100 pesos. Nga load Amo nambal sa akon mga tag ako 100 pesos nga load. Kung makalabot ang aton nga viewers sa 100. Pero kung makalabot ang viewers sa 200, mga tag si Matt Chocolate sang 250. At kung makalabot ang viewers sa 300, mga tag si Matt Chocolate sang 500 pesos. Sobrahon nyo, share the live, share the live. May dayan ng gabi Western Visayas sa aton nga mga kauturan. Dira sa may Bacolod City, Negros Occidental, Oriental. Good evening sa inyo. Mga taga-Antique naton, mga taga Boracay, Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan. Matt Chocolate ang inyong upod subong DJ Matt Chocolate. Alin alas 7:30 to alas 9 kita subong nga gabi. Pagbalik ni Matt Chocolate, makukadlaw naman kita, matamyaw-tamyaw naman kita. Kasi sa pagbalik ni Matt Chocolate, pwede ka muna ka shout out, ha? 7:40 on the clock.
Nagabalik gyapon matsukulit. Ang inyong DJ nga makulit. Dali lang sa Cava News of ang Philippines. Ginpalangga mo na. Tuntuhon ka pa? Everybody gets high sometimes, you know. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Kampiyon! So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo yayak. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, nakagay. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, ipunos mo na! Grabe sila kayo, guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay. Kamu ang ma-judge kung sino taon. Oh, okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay, isip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-isip lang sa mga pumuluyot na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Sis lang kami yun. Sis lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyaan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasam, isang box na DTX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong na paginsam, Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Kung mga piso ganyan hata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na water sa water. Aray. Awan. Udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yan pasakay na. Tara na. Ini sa ikaw ko lang binog. 200! Lupat pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya ako. 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kau
May mga, hindi maminigpay sa imo. Wow. Ano ba ang mga sa aking 5 years FM? Okay. Liwatotang hambang naton FM Horay lang pero ang hambang ta K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode na nag-report na na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka mangyabot. Sige ha. 1, 2, 3 go. Wala kami na sa SM na. Tinugan mo. Wow! Grabe ba? Ituwa na lang ako palis na doon ka. K5 sa babaw. News FM sa dalawa. 1, 2, 3 go! Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Kampiyon! $7:47 on the clock, and you're still listening to the best radio station, K5 News of FM Philippines, championing the lives of the Filipino. Good evening, kili kayo Donnie Espinosa. Good evening sa imo da. Tanan nga mga friends naton dirang mga Espinosa sa Molye. Sa Blumentritt no? Mayang gabi sa inyo mga Espinosa da. Sa inyo nga kapitan da kay Kaptas. Mayang gabi sa imo da Kap. Amuning kapitan nga pinakabata. Sino naman ang pinakakapitan nga tigulang sa syudad mo? Well, sa mga KK5, kinanglan ko mga babae ng mga virgin. Gusto ko mga babae ng mga gwapa, hindi pwede ko tsura mo dong ipon, hindi ka pwede magtawag. Okay ka na. Pero well, sa mga gabi, shout out to the Max Kida. Kamiyawon tanay mga friends natin. Sa mga hello kay Vanessa. Mayang gabi sa imo Macho Kulit. Kita ta ka one time sa SM na uya ko sa imo manapak. Sa pakalang ko, tsura ko dog Twitter. Kay Aisha Galia, kaya nakatutok man subong zaton si Liz. Hello gali kay Nanay Nenfa kung pamati man subong. Thank you so much kay Dr. Amil Uya sa amon nga midterm bonus. Grabe sa ibang nga kumpanya wala yung midterm bonus, sir no? Sir, meron man sa ibang nga kumpanya wala guro no? O diri lang sa aton no. Nakabaton kami sang 80,000 pesos. So grabe plus hanger kag sobre. At saka ako kasi Anday, siguro mga 10 mil, siguro mga 15 mil, siguro. Grabe giniya. Well, subong mga K5, abrihan kong linya. Abrihan ko ng linya mga K5, buksan kong linya subong nga gabi. Para nga manawag ka mo diri. Tawag ka mo diri sa number nga 0995 398-4633 o magtawag sa smart line sa 0908-759-6316. Aliwaton ko mga KK5 at tawag ka mo din sa cellphone number naton nga 0995-398 o magtawag mo sa smart line nga 0908-759-6316. Sa telephone number, ta sir, may telephone number man ta sir. Why naganda raton telephone? Okay, why na kita telephone subong? O may caller kita subong Mayong gabi. Hello, good evening. Ano, bog ka? Hindi ka na magtawagan? Gusto ko mga babae manawag mga GRO. Matublang gabi itong color ko balabaw. Nami ito yung kagabing color ko. Yung kagabi kay swabe. Ito yung bongga-bongga. Ito yung nga itsura. Yung do pantat. Mga kag-5 naton. Sino ito ngalan sang babae ito kagabi? Chipman? Ang aton color kagabi man. Lipat ko sa ngalan niya. Tawag na di ba lang, Sir Otto gabi?
Tawag mo din mga KK5 sa 0995-398-4633. Magtawag sa smart line sa 0908-759-6316. Mga KK5 natin, hindi naging manigar sa mga bypass operations. Bypass diri, bypass dito. Puro na lang bypass, puro na lang syabo. Tek, loloko ng pamilya nyo dakong. Madakpan ka mo mga KK5. Pero kung gusto mo magtaway pangabuhi mo, timiligya ka syabo para nga dito ka sunod sa presyowan. Hindi ka na magtulo-tigang-tigang. May caller ka na subong sa line number 2. Hello, good evening. Hello. Mayong gabi. Ay, patay na patay. Caller natin, nahadlock siguro sa aton ay. Mga taga-Rojas, mga taga-Antique, tawag na di ka mo. Tawag na din ka mo mga karohas. Hello, good evening. Hello, good evening. Mayang gabi, sino ni? Si, Machocolate. Ang Jero to gabi? Hello, Machocolate. Hi! Ari na. Ari na kagabi to. Ote, kamusta na naka-customer ka kagabi, day? Yes, Machocolate. Pila mo customer kagabi, pila kabilog? Alimagid, Machocolate. Wow! Iway man nawas agang imo nga potasyom? Wala man Machocolate, Gabasa-basa man na Japon, Machocolate. Ang imo nga Monica Street, wala man na ano? Wala man Machocolate, sanay. Elastic na ba na Machocolate? Elastic ng imo nga ano? Nga mohon. Ang imo nga mohon, elastic na? Yes, Machocolate. Pero dali lang gida, may customer ka magagabi nga tigulang o kung puro bataon subong imo customer kagabi? May tigulang kang may bata, Machocolate. Pero gusto ka na mo makita sa stasyon, di okay lang sa imo nga makita ka naman fest office? Pwede gid Machocolate, no problem. Pero gwapa ka giman sa totoo, day wala sa pag underestimate sa itsura mo basit do tamburong. Pero gwapa ka gid man. Dobo jawi, tsura ko Machocolate. Abi ko do garangan tsura ba? Pwede man Ano? Balaan mo gusto ko ipatigayon da ka kay Sir Andre, among technician, di gwapo. Oo. Gwapo sa. Day. Ay, nagabantay ka siyang giguro. Ay. Grabe, di nga nga color kagina basa-basa, dubujawi tsura. Day. Yes, Machocolate. Pila edad mo nagsugod ka sang imong nga buluhaton nga na, day? Ay, high school lang yung Machocolate. Umpisa na ko yay. Kagi ka na turutot? Yes, Machocolate. Pero, kung turututon mo ba si Mr. Andre, paano mo sa turututon, be? Turutot, gidyaga, basta turutoton Amo na gani, paano mo sa turututon? Kaya bala mong ini nga tao actually, day, dugay mo ni siya tani nga nagatinguha man siya bala. Pero ti ano mo na abi kay ti mga babae doon nahadlok sa iya. Tapos medyo may pagkatorpi-torpi siya. Pero kung turututon mo siya, paano mo hihambal? Biga, gamamok, ikaw biday? Daw Rosie nga motor ba? Pero pila bayad sa imo, day? Ang tuntuon mo nga presyo, pila ka? Depende na Chocolate, may 1.5, 1.3, 1.2, depende Ano, monarkiya mo, gold? Grabe, 1.5 ged? 1.5 ged? Yes. Pero may nagka-request man sa imo nga before kanila tilawan, ginalantaw ana imo nga, gina-check nila ana imo nga queen-queen kung may stigmatism? Ginalantaw-lantaw man ang iban, Chocolate, may galantaw-lantaw man, may arama diretsyo Diretsuan na, huwag ka nagapanghugas? Panghugas man Chocolate Dama! Pero may patigayon man ko rin sa imo, gusto mo si Sir Sunny Punay? Ay, di santin ulang Chocolate. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Ang balidok gwapa na sa Dok Law ay ni sa. Kamonitor si Dr. Ramil Oy. Hello gali kay Doc Ramil Itang Oy. Thank you so much sa imo Doc nga nga midterm election.
Kung tagaan kami day tsansa, dahil nga idalon mo si Mr. Andre sa Banwa sang, or Banwa or sa syudad sang, hindi mo siya dalon din nga restaurant. Dala ko sa restaurant nga malinong ma-chocolate ito bala dapit sa may ano. Kaya mo man sa ihanday nga pangiluon iya pang ginawa. Oo, ma-chocolate eh. O ara sa galantaw sa subong. posible yan. Ara na sa galantaw sa subong. Ano paniwagi si Andre Anay? Ano ma-chocolate? Panawagi siya, i-invite siya sa imo. Hi, Mr. Andre. Gina-invite ka gali ba? Ano? Magkaon. If you want. Hello Andre. Kami, hello Andre. Andre. Invite ka makaon buffet. Ambala siya. Invite ka makaon sang buffet. Buffet nga ganganga. May talaba. Yes, kag may saway. Pero wala ko yung nagapati nga gwapa kaday sa mga muni nga tingog tsura mo guro daw ubo. Guwapa kaya ma-chocolate kung gabi, ah. Lamok na yung tsura mo guro. Yaya. Oh, gwapa ka gin. Mas totoo, gwapa ka pa day sa mga reporter namo day sa K5. Oo, ma-chocolate eh. Oh. Tino may sige white ko may mo pero pa kayo on kami Facebook mo okay sa imo o hindi lang anay? Pangayon, i-message ko lang sa imo ma-chocolate. Sige Kung gwapa ka, ma-meet kita karon sa Mulye. Gusto mo? Yes, ma-chocolate. Nagapamulye ka man Hindi, taga-kalumpang, kuya ma-chocolate. May customer ka man sa Mulye sa una. Oo, eh. Sino ngalan niya? Bibis kan letter lang, be? Hindi lang wala ma-chocolate. Letter J, Letter J? Jo? Dahil pampadalom-dalom ta pamangkot, kung dako daw notice of disconnections bing lalaki, kaya mo man? Of course, ma-chocolate. Pero kung gamay CB? Ati do, lawlaw. Lawlawan ka sa mga gamay C. Yes, ma-chocolate. Di paano mabalaan kung ang lalaki gamay C or dako daw notice of disconnections of more Power Ranger? Siyempre, hiram-hiramon naman ma-chocolate ka. Hindi ako magtindog lang siya bala. For example, taas siya, niwang siya, putot siya. Mabalaan mo man na yan kung dako daw notice of disconnection of DTX Beauty Soap plus Extend Food Supplement for Men? Ang buta mo man ang bal nila ma-chocolate. Sa ako niya lang na ano ha. Ano ang bal nila? Ano ang bal nila? Depende man ako na ma-chocolate. Wala man akong sa paniwang-niwang. Kag patabok-tabok kung dako gigada. Iya, dako. Ginaya ma-chocolate. Pero may ara ka mga tilawan sa una. Ano pinakadako ng tilawan mo? Negro ma-chocolate. Daw ano? Negro. Chocolate sa Sa pagtilaw mo sa negro, nag-ano ikaw? Nagturo tig-ab. Kag para nagpahunay-hunay ma-chocolate. Ate sigurado ko guro kung makakadto ka di sa istasyon siguro mahumoy ka ng imo nga pukasyel day. Ay di si Sir Andre ni bala ginagarosario ni siya tagagabi. Ano? Crunchy? Ano ba saga mo sa imo nga Pokemon? Chicharon? Chocolate, galato-lato. Gaano? Galato-lato. Galato-lato, gali. Baga, Diyos ko. May nag-PM ni sa ako nga friend ko nga pulis. So, pre, suwabe, ginaguro ang uyab. Iya, tsura to dinamo. Ate, sige, ano mambal mo na sa mga lalaki, subong. Ang pamangkot na... Ano lalaki kuhaan ng number po, Ba? Tiki, syempre, sige, i-describe ang self mo. Din ka-duty, dragin man sa guwa sang unitap. Oo, ma-chocolate. I-describe ang self mo bala para may thrill man para pagtapos ko ni duty, agyan ta kada. Maling nalantaw ko tsura mo kung gwapa ka. Makadto ko na karon sa unitap, mga 8:30 siguro ma-chocolate or 9 Basi tsura mo bala to gahapon sa Ako gani si mo ma-chocolate ano pa ko gani matokmate. Matokmate ka pagid sa bisusa kay dahil biskan ulo ni guro kalaki dahil wala ganiya dahil. Ay kasi nga nang nila ko ma-chocolate hindi nila
na ko yung pagsisingan. Ay, hindi. Kasi sila yung katilaw. Wow! Tiday sa totoo, danday, if you don't mind, libra, GRO ka. Oo, ma-chocolate. Wala may nagpatol sa imo nga tumba pates. Ay, wala. Hindi ma-chocolate ya. Wala ka Hindi na, sila. wala ka na yaga KFC, finger goods. Ay, hindi ko na yan sa mga tumba pati. Kasi ma-chocolate gusto ko yan lalaki. Gidyan. Pero agi na katilaw ka na, agi. Ay, okay, ma-chocolate. Ay, paloy. Pero kagi ka nga tilaw, agi. Pero na pagtapos mo, nakibot ka nga agi, gali, kagi ka. Oo, ma-chocolate. Eh, dali. Ano yung kaununa, anong balisi mo? Do, hindi man kabalo. Ma-chocolate kung agi gusto nila yan lalaki. Ti, agi ang nakatilaw sa imo nga maringge? Oo, ma-chocolate. Hindi na. Ala ka namin sa imo, inday, gali, no? Do gusto ka na, dahil paplitihan, takabala buwas, day. Pwede ko rin, ako na lang ba na papliti sa imo, day, pasakad to ka lang sa istasyon, day, panyapunan, tapaka. Ay, hindi ka makakulit, Oo, basta totoo doon mo na kay Basib la bugos ka, scammer ka bla? Ay, hindi ko yung summer, ma-chocolate ya, Pero baho ita ka. Ano yung bakit dita? Mami na PM sa ako, no? Ma-chocolate, hindi iya paglangulangon, mga taga-ruhas, kay kung ako gani makaagi na, maasogin na sa, maaso ka kano sa iya, Ay, ba, tisinganta Ako yan, di wala ko yung gatras. Ti, gaway ka ga-atras, gaano ka lang gatuwad? Hindi, gabante, kuya, ma-chocolate. Gabante ka. O, ti, sige, kasuwabi ka gali, Sige lang pangga, amat-amaton, talang kalingling, anay, kati ko makita, tanaka, tiduway na thrill ko ron. Kung gusto ta ka makita, di ba? Kung makita, padugayon, ta ka na itawag, tapos amo na pag-invite namon sa imo. Para makita man namon ni imo nga muak, basi tsura mo do kasag da karon. Okay malang na. O, si Sir Andre, kakadlaw-kadlaw di si imo, numambal mo siya. Sir Andre, gusto mo man ako matilawan? Macho Kulit. Baho kaldupla, day! Ambal, Sir Andre? Hambal ni Sir Andre, kano gusto mo, kano ibutang niya ka sa kuna, ka dito ka mo kano marisleng? Ay, pwede, gida, bisan ino, pa posisyon. Mga pilagid kaya mo nga posisyon, dayaw. Damo, ma-chocolate. So, ano mga posisyon ang pwede mo ihatag sa amon nga idea? Para at least... Helicopter, ma-chocolate. May helicopter style! Amo na. Ate, di ba patay ka, mo load ba 50 pesos sa rigora? Magkabalik si Macho Kulit. Dila sa number 1 radio stations, K5 News FM, alas 8:03 na. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. Ang kampiyon ng istasyon, K5. Sa tagsa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magtangon kang magluhong sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Mini. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito. Ako sa clear na plan sa life ko.
dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaling sa akin. Yes. Wala pa yun na. Ugot nga magkaptanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong man kabudlay wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang.
December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no? And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man. K5 News FM. Laugh out loud. Laugh out loud. Ay, chaka! Matalong bala ang imo panghunahuna. Madasig bala ang pagtikab sa imo nga damo ka bala na hibaluan. Madasig bala ang pagpitik sa imo nga ugat. Gusto bala hibaluon ang kapasidad sang imo panghunahuna. Yari na ang programa nga gindisenyo para sa inyo. Programa nga makahatag kalipay sa inyo. Paindisanay sa K5. Indisanay sa K5. Indisanay sa K5. Wow! Let the bass kick. K5 News FM championing the lives of the Filipinos. Mga K5 naton, may ayan gabi liwat sa inyo. Opo nyo naman si Macho Kulit. Oh. Well, sa mga K5 naton, good evening kay Darrell Parcon Puerta. Good evening, Macho Kulit Duran. Dumalag ka Pisityo na Baya. Oh, gumati sila subong. Good evening sa inyo tanatanan. Nagpamati sila subong sa aton. Thank you so much, Gid. Hello, magilis sa mga friends naton kay Grace Espinosa. Macho Kulit, kita taka one time sa plaza. Huya lang gid ko magsapak sa imo. Ayos Sila lang, sige lang. Okay, may caller kita sa bong sa line number 2. Ari, may caller kita. Hello, good evening. Hello, good evening, caller. Hello. Huwag ka sa bataw. Mayong gabi. Hello, mayong gabi. Okay, sino ngalan mo? Hello? Noy, ikaw ang katawag, Noy. Mayong gabi. Bye-bye. Why ti mo ka sa bata, patian mo rin taken. Why mo ti mo ka sa bata, maan ka dyan. Abi, pang tawagatan niyo kaya pamati sila sa aton, subong I-check natin sa linya mga K5. Tawagan mo din sa 0995-398-4633 kag 0908-579-6316. Ang pamangkot namon subong nga blackboard ang tawag sa green board. Diba may green board ang color? Nga blackboard ang tawag. Abi, sabat ka mo din mga K5 naton para may baluan nato na ang inyong sabat. Huwag nyo na notice ang tawag sa kabataan sa... Abe? Tawag na ka mo din mga K5. Duway ta caller sa Rojas. Why sila naka-hope up sa aton, sir? Kakok up ang oras man. Mga taga Rojas. Oh. Okay, good evening manggali kay Pelyon. Nga nagapamatiman subong sa aton. Good evening si mo Pelyon. Mayang gabi. Abing pamangkot naton subong mga K5. Are may so may caller kita sa line number 1, no? May caller kita. Hello, good evening. Mayong gabi.
Pangga, ano ba tiyaga mo yaya sing along na diya subong ya? Hello, mayong gabi. Mayong gabi, Matchocolate. Mayong gabi. Sino ni? Si Marco. Marco. Patsay mo Marco karaoke, Marco anay. Marco imo karaoke patsa anay palihog, pwede? Okay, sige. Okay, salamat gid Marco. Okay, Marco. Taga diin si Marco? Taga Masbate po, Matchocolate. Taga ano? Taga Masbate po. Masbate? Ang layo naman. Saan po, kung galing ka dito sa Iloilo, anong sasakyan mapunta na Masbate? Kuhan po, inang barko po, galing to Masbate. Hinaano muna yung monitor mo, Pangga, nag-feedback dito, sumasakit yung airgam ko. Ano yung parang tingil talaga? Ang tingil? Okay na? Napatay mo na? Okay, Matchocolate. Okay, napatay mo na ha? Ano po? Hello. Ano po? Hello. Okay na. Maririnig mo na ako? Opo, narinig kita. Sige. Ang katanungan natin ngayong gabi, bakit tinatawag ng mga bata blackboard yung green board? Kasi Matchocolate yung noon ang kaibahan noon iba kasi ang mga bata ngayon iba rin. Ano po? Ang sabi mo sa akin, burubay, ano yun? Sabi ko ngayon Matchocolate noon ang kaibahan sa mga bata kasi masyadong subong ngayon Sandali lang, anong lengguwahe mo nga comfortable? Ikaw baka mamayawan ka sa akin kung magtagalog ka na, ha? Anong gusto mong gagamitin natin? Magtagalog tayo o mag-Ilonggo tayo? Marunong kayo mag-Ilonggo? Hindi ko masyado marunong mag-Ilonggo kasi Matchocolate kasi naglaki ako, Bisaya ako po, inang Bisaya, Cebuano. Cebuano ikaw, dili ka kasabot sa akon? Hindi naka-intindi ako pa ng gamay. O kasabot ka sa akon, hindi? Hindi nakasabot man ako Matchocolate kaso inang gamay lang akong masabtan okay. Yung kay Bisaya. So makasabot ka man sa akin. May sabot ka man o wala to. Tao ka man gyapon. Sige. So kung hindi ka makasabot sa akon, mag-English lang tayo. Hindi, sa kuwan lang, okay lang sa Tagalog. Sige. Sige. Ako ma-English lang ko sa imo. Okay, ang pamangko subong, ang hambal sa kabataan, nga tawag sa kabataan, blackboard pero green board man ang color. Sa kuwan, Tagalog lang, ng Ilonggo lang Matchocolate. Ilonggo lang? Okay, Ilonggo lang. yung sabi ko kanina, bakit tinatawag ng mga bata ang blackboard na blackboard pero ang totoo, green board din yun. Bakit kaya? Kulob, barikutot. Kasi kung guro sila sa maliit pa lang sila siguro Matchocolate ng kuwan. Kung sa ato pula sa una nga kuwan, habang maliit pa lang sila may dinadala problema kaya sila lumaki medyo baluktot parang baluktot siya. Okay Kasi lumaki siya, dyan pa siya sa kuwan sa tiyan ng iyang ina kasi kuwan na siya, may dala na siya nga problema kundi hanggang sa paglaki niya baluktot pa rin. Ay ano niya? Bakit nakaabot tayo sa mga baluktot na sinasabi mo? Yung sabi ko blackboard, hindi mga baluktot. Sige na lang, okay din. Magaling yung sabat ni mo. Okay, may gusto kang tamyawin ngayon? Tumaymiyaw ka na, dali. Kung Matchocolate, may pwede na akong itamyaw ngayon sa kuwang gabi. Sige, tumamyaw ka na ngayon. Bigyan kita ng otoridad nga tumamyaw ka ngayon. Okay. Sige po. Matchocolate, kinatamyaw ko lang kalay sa kuwan sa Sara, si Sheila kag sa anak ko sa Sara sa kuwan ng Rosana Jane Malinaw, natamyaw ko lang kalay.
Makailang nga pagpamati nila sa programa ni Mama Chocolate. Salamat din, sir. Taga saan ka subong nag-i-star? Sa kung ano po, mas mati ako po, pero ang asawa ko taga Iloilo. Ah, taga Iloilo. Siya taga saan sa Iloilo yung asawa ni Emo? Sa Sara po, Mama Chocolate. Ah, si Manilin Iyangalan? Oo, si Sheila Kagurungan. Ah, si Sheila Karugungan? Oo, Asawa mo na siya? Ang asawa ko. Asawa mo? Opo, Mama Chocolate. Ay, hindi ko kilala. Sige. Madamo ginga salamat sa iyo. Okay. Thank you. Maraming salamat. Marako nga salamat. Hello, may caller ka na sa line number 2. Hello, good evening po. Thank you, God. Hinaan mo muna yung monitor mo na bumabagurong sa dulunggan ko eh. Pwede hinaan mo muna telepono mo. Hello, goodbye. Basta hindi mag-behave, goodbye tayo na. Hello, good evening. Hello, good evening. Wow. Ari na namiyaan ko yung mga uyab daan. Hello, gwapa, ikaw palangga. Hindi alaw ay. Laway, ano yung itsura mo ko sa mga sapat? Do ko rin Okay, gwapa. Anong pangalan po? Si Giselle Sanghanway. Si Giselle. Kanami ka cute-cute sa imo. Virgin, ginaging tingog mo palangga. Okay, ang pamangkot ni Matt Chocolate Subong. The game begins in 3, 2, 1. Naatawag nila blackboard pero greenboard man ina. Ay ti, law ay man kung tawgon mo ang blackboard na greenboard mo kundi blackboard ang ginatawag da kay ti ang ano na ganito kaya ang ginagamitan sang eraser is black man no. Gamitan sa eraser ano ba? Dahil diwal dahil basahon ko dahil. Liwata. Nga atawag nila blackboard pero color green man ina. Sabta. Basi madulong. Amo naman chocolate ang ginapamangkot man gani nga hindi ko masabat. Pero katililibog sa ulo, no? Balaan nga color green. Tawgon, blackboard. Di bala? Ay, naano niyang Pilipino ni man? Pinoy dito, kag sinay Kuring baka. Pilipino ko no. Damo ginaya na balaan nga mga katinarsuhan balahaw. Oo. Basta Pilipino na yaya. Damo, ginaya na balaan niya. Din kibog. Din kakita nga balaan na sa balaan na sa Pinoy nga baho. Simutan pa. Balaan na yun nga, mamamay. Ginadala ka nga baldi, pamangkoto niya ka nga. Ano nadala mo? Nakita yung man. Balaan niya nga dako, imo bobs. Maroon niya dako, bobs mo. Pangga, intra ka karon sa Intra ka karon sa Talkmate, ha? Intra ka sa Talkmate, para nga makapangilalaman kami sa imo. Kaya damo subong mga lalaki nga nagapangita sa miga. Pero kung hindi mo ya gusto kung tsura sang lalaki, ya kudal, pabayaan mo eh. Wala ko nabot sa itsura. Gusto ko mabuot lang ti ara, gali. Hindi man ko kakita tsura, ma-chocolate. Nga manaw? Blind ako. Ay, tuod? Blind ikaw? Oo. Bilibi ko na sa mga tao nga blind. Actually, kanabanan sa blind, grabe ang pamatian, no? Dasig ba na mamati, no? Oo, kita mo. Kaisa mo lang nalawag ang imo number. Nakuha ko dayon. Dasig ka gali maka-identify sang numero. Oo, maka-identify man ako sang color. Ano ba ang color sang colorenot? Hindi mo lang chocolate mo. Colorenot. Wala ka pa kita kolorino, tao? Ikaw lang. Pero pila na edad mo gani palangga? 25. May bana ka na?
Wala. Tinga wala ka pa. Amo na gani sa talkmate karon kasi iban wala man na yan nag-after kon blind fold ikaw kung ano, di ba? Ay, hindi pwede. Tistingan mo lang anay mga luyag sila sa imo ya Ay, eh. hindi na pwede. Nga man di pwede. Sige na mo. Ha? Ken. Taken. Tambal mo ginawa, wala ka pamigo. Subong taken Yeah, ka wala na. ka pa mangkot. Wala ka na ka pa mangkot. Wala ko nakapabangkot, galit. Pero may ka bang mamatay sa akon palangga? Oo, eh. Tika, wala ka katawaгаw. Sakay, wala man ko bilod mo ka. Isa pa, wala ko sa to signal kay ato ko to sa balay sang pakaisa ko kay napatay akon pakaisa. Tinakapuli na ko di sa may hanway. Sige, isave ko ng number mo para ako manawag. Obra kita fans club tanan ha? Obra kita fans club di ma-chocolate. Ang tawag daya, fans ang blind club. 3 blind mice ang aton nga grupo. Hello, gali sa kay Mayor. Nagmamati sa buong Mayor. Good evening sa imo. Friend ko nga Mayor sa... hindi ko lang ka napag-mention iyang ngalan. Mayong gabi sa imo, Mayor. And sa upod yung driver nga si Jessie. Kag si Loin, nga nagapapuli sa buong sa ilang lugar. Hello, Mayor. Good evening. Mayang gabi sa mga friends naton, ma-chocolate na huyag, ikaw manapak sa imo, kita ta kakagina sa Quezon, may upod ka nga taas, huwag kagigyan na napak sa akon, wala man ko kabalo kasi ka. Pero palangga. Yes, ma-chocolate. Nga na, ma-chocolate, hindi ma-chocolate, ka ma-diabetison ta na. Ma-chocolate. Alam mo pa lang bala, macho ka na. Ma-chocolate. Ma-chocolate. Macho? Ma-chocolate. Kulit, hindi kulit. Ang kulit na ya karon niya, pero milan tayo late, gali. Oo, kulit. Paborito ko na wala ang chocolate. Paborito mong chocolate. Ako sa una, paborito ko man na. Sa isubong niya. Di ka diabetiso na ta. Kundi wala taga-kaon chocolate. Amo na na iya. Sino ang paborito mong artista? Kimcho. Kimcho? Wow. Apelido, yung gali number, no, Cho? Nakakadlaw mo ko ba lang chocolate mo? Gusto mo pa ibion ta naman ka? Feeling ko makapamana ka, guro may... Ano? Ay, ikaw ko, Mike. Yung idol ko kay Bagay. Sila nga doon sa tingog mo. Si Coco Martin. Coco Martin. Dali lang, balik na to. May nagkapanguliyag na sa imo, ha? May DF na ko gani. May boyfriend ka na. Ay mo nga boyfriend, ano nagabugtaw siya o kung nagakatulog man? Ambot kung nagapamati na siya. Bali, sa blind man siya o kung... open si Samisa. Like you, normal. Normal. So, paano ka mo nagkilalahay sang imo nga boyfriend? Textmate. Ha? Textmate. Textmate lang ka mo sa textmate lang ka mo nagkilalahay. Oo. Wow, bungga. May manapon na cellphone, nagabasa text. Wow. All the times that you rain on my So sa pagbasa mo sang amo niyo, ma-chocolate. Ay nakilala ako nga lalaki nga normal. Kag nag-chat sa akon. Amo na ang imong storya? Oo. Gintawgan niya ka. Pagtawag niya sa imo, ano hambal niya dayon sa imo? Wala lang. Wala lang? May lang. Ay, tuot? Oo. Di nakakita na ka mo sa personal? Yes. Ano no? Yes, ma-chocolate. Ma-chocolate na naman, ma. Natawag na pala magtawag sa imo, ma-chocolate mo na idol, ta ka madaan sa tingog mo kay sa imo ngalan. Damo ko bitingog ka. Kung hapon, ako man na si Lulupi. Mayang hapon sa mga kaka-5 naton. Isa ka babahikin lang po siya, nalipay pa. Na. Iman sa imo, ma-chocolate. Bay, siguro, may kita sa imo, indaya magtandam kita nga duwa. Ako naman si Lolo Roping, kag ikaw si Lula. Lusang si Lula. Siyempre, gulang na mo. May mga tigulang manday nga hindi pa lusyang. Oo.
Oh, may kilala ko yan nga tigulang nga hindi siya lusyang. Baka na da. Oo, kay tigulang naman ko. Tapos ari pa kinakontingog ko kon gabi naman. You're listening to the best radio stations. Mayong gabi sa imo. What's your name? Na? Abo perte. Ano ba yun? Kagina pa ko naghahambal sa imo, hindi ka magsulod. Oh. Kay daw na kuya sa imo. Hindi mo yung pagpalapitan ang bana ko. Kay ako lang ng bana ko. Ha? Naintindihan mo? Akin lang, ang asawa ko. Kay tsura mo, dulagdo. Gwapa, tamyaw na. Shout out ng dagali kay Rinan sang banati kag kay Jose Rex sang haniway man kag kay Gian kag sa tanan-tanan nga nagapamati sa tanan-tanan nga naga WhatsApp mo Facebook. All right. Pero thank you so much. I really appreciate your talent. Monitor ka mo sa Danau mayong gabi. Talented ka gali, no? Thank you so much. You're very talented ka gina. Macho ko lang mamati kami ni subong sa MO2 Eyes. Mayong gabi sa mga taga MO2. All the times that Well, mga kagayfay, magkabalik si Macho Kulit para naman sa aton nga Talk May 3 lang sa #1 radio stations. Opan yung gyapon, pinakakulit nga DJ, Macho Kulit. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM 88.7. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso.
Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight. Sa K5 News FM, kasama si Macho Kulit sa tawag-tawag. Puso'y kumakabasa, narinig mo na mag-alinlangan pa. Dito sa K5, ang liwanag ay ikaw. Tawagin mo ako pag puso'y nag-aalab na. Talk, late o talk matik, kasama si Macho Kulit. Sa pag-ibig natin, walang kapantay na faith. Mahal kita sa bawat sagot mo. Kulang na kayo, di ko kayang mag-isa dito. Mga pangarap, sabay natin kakahak. Sa bawat sandali, ikaw ang aking takbuhan. Gusto ko'y makita ang forever na kay ganda. Basta't kasama kita, lahat ay kaya na. May utak matik, macho kulit. Sa pag-ibig natin, walang kapantay na faith. Mahal kita sa bawat sagot mo. Call na kayo,
29 after 8 on your favorite radio stations. This is K5 News FM. Oh, like my page, Matt Chocolate, DJ Matt Chocolate, mga ka-K5. Pwede ka muna ka-like sa aton nga page kati pag-upa lang ni. Pero sige lang mga ka-K5 nato na. Well, subong nga gabi, mga ka-K5. Tamyawon naton anay si CJ Tolentino na nakatutok subong sa K5. Mga barangay kapitan na Tondri Zaharo nakatutok din. Good evening, Matt Chocolate. Gusto ko man mag-DJ sa Pilakadlaw. Bakal ka lang microphone dira, tag 200. Pwede ka na din ka-DJ. Well, mga ka-K5, diretso kita sa aton nga Tagme. Gakatingala ka bala na asta subong, wala ka pa-fighter, mabudlay bala manita, o kung mabudlay masakitan. Grabe ang effort mo, pero wala ina-appreciate. Kakapoy magpalangga sa tao na wala man nagapalangga sa imo. Ari na ang bag-o maprograma sa K5 News FM. K5 News FM. Talk May Relationships and Real Talk. Real Talk. Talk May. Talk May. Talk May at K5 News FM. 41 after 8. Thank you so much yan sa DTX 500. Di makalipan mag-inom sang Mighty Z. Vitamin C, may alkaline. DTX Coffee Mix, may kape ka na, naka-detox ka pa. Sa mga K5 naton, nga matag-as sugar. Sige yagyapon, pag-inom sa klinika DTX 500. Ago din yung sugar, maamat-amat na panaw. Kabudlay kung maging diabetiso ni ikaw. Hindi mo gin makaon ang mga gusto mo nga mga sweet. Mga K5 naton, buksan ko ng linya. Tawag ka mo din sa mga lalaki naton na tawag ka mo din sa 0908-759-6316. Tawag ka mo din mga K5 kasi sa mga girl naman naton. Pwede ka mo din katawag sa girl naton na sa 0995-398-4633 ka K5. Tawag ka mo din sa akon. Para nga mag-enjoy ka mo subong nga. Hello, may caller kita sa line number 2. Hello, good evening. Hello, Matt Chocolate. Hello? Hello, good evening. Hello, Matt Chocolate, good evening. Sino ni? Robic. Robic? Robic Guapo Robic Guapo. Sige, Robic, kapangitaan na lang kauyab ha? Sige, Matt Chocolate. Sige. Pwede na po Mga girls naton, ngara da, pwede ka mo di katawag sa Globe line naton sa 0995-398-4633. Sige, hello, good evening. Sa piya ka linya, sino ni? Hello, good evening. Mayang gabi, sino ni? Si Chacha. Chacha. Nagatin si Chacha. Okay, Chacha. Okay, so yahasa boy. Si Chacha sa piya ka linya. Sige, Matt Chocolate. Hello, good evening, Mika. Hello. Matt Chocolate, may Facebook siya? Isulya siya na, wala pa gani. Isulya siya na yun. Hello, Mika. Taga-din ka? Taga-Roas. Ay. Balit ako. Taga-Roas. Namin naman palangga. Ay, soon? Sino naman ako magpalangga? Ha? Namin mo siya ka naman palangga. Ako magpalangga. Mo kita kuita ko. Ba? Sure ka nga mo na kita mo? Sa may Monfarmel. Monfarmel? Oo, lapit kami sa simbahan. Pero may ka mo ka simba? Lapit sa simbahan? Ano? Lapit kang simbahan? Oo, lapit na kami sa simbahan. Sa syudad? Sa Tubang, sa may, ano kanya na daan? Barangay 11. Barangay 11. May ano ko daw mo? May tiya ko da. Mister. Taga-diin ka gidi mo nga. Ton? Taga-diin? Taga-uton? Taga-uton ka? Oo. Pero isa pa sisiman ko sa city ka, subong? Hindi ka pa city, makukungkis wala ka
Kung isa may mga appointment man Agobra ka? Oo. Ano work mo? Bantay cellphone. Banda cellphone? So, dabla? Oo, gani. Alam mo, bantay sa tao kung tanod na sa Oh, sige. Mayo na. Ano pa magkulitin mo? Ano? Ano pa magkulitin mo? Ano pa mangkot mo? Kalidad mo? Edad ko? 20 ano pa lang. 26. 23? 26. 26? Wala ka na ako. 23? Kakalansing mo? Okay lang man. Ang mga nagda, it doesn't matter. Oo. Dati talaga na yan. Ano gusto mo sa isang lalaki? Hindi lang Hindi ko anak. Ano naman? Ba't ko? Ano gusto mo isa ka lalaki? Ano gusto mo isa ka lalaki? Dali lagi. Dako, ano tumbal mo, Day? Day? Pagbabakon, tapos, labaan na pasensya. At tumiyara ko na. Dapat mapanisya ako. Laba lang mo pasinsa, pero hindi laba mo baratiya. Laba mo tsukulit eh. Laba barati. Ipalantaw bisamon? Pwede kita isen. Ha? Uli. Ulat ka lang na, Day. Laman tsukulit. Ora na, so yan. Ay ka mo diwa? Ora na. Yeah. Na, yan lang ka-feedback. Oh, go. Ka-feedback. Good evening. Hello, good evening. Okay na siya mo? Okay na ano? Anong klase okay na? Ano ba? Yan ba? Ako, Dali lagi ka-feedback ang lalaki o ang babae ka-feedback? Kung wala ko dito. Palayo ka mo sa cell. Isa ka lalaki, kailangan naman niya format sa aton yung talk show, hindi lang niya isa ka lalaki kataw ganay, dapat duwa ka lalaki, isa ka babae, kahit pulihan ka, Day. Ikaw yung lalaki, bali ikaw yung Day, bana-bana kung sino ang magustuhan mo. So mangita, tabagin isa ka lalaki. Tawag ka mo din mga K5 sa number yung 0908-759-6316. Tawag ka mo din. Subong amon linya, bisan mag-18 ka kabilog, pwede. Pangita ta sa ibang lalaki, gusto mo kay parang pangitaon ta kung sino ang pwede, no? Okay? Guwapa? Yes. Guwapa? So yata ng lalaki Single sa chocolate. Tuwag gimana ka single ka? Single ako, Miga. Single ako. Sila na may Facebook account tingin May ako Facebook account. Kantawa bala kay single na. Nakita ko na sa Facebook account mo liwat ka ni Pangga. Robe Calzado. Nakita ko na sa kanta. May alom to? May alom sa gali. Robe Calzado. I-check me the Facebook ya, Day. Ma-check ko na. Hello, gali kay Boss King. Pamati subong Boss King. Good evening. Kapila ka na magmiga? Okay Kapila ka na magmiga, okay? Wala. Wala pala ni bro. Wala alin. Girl? Yes, na chocolate. Tiara na. So, anay ka mo na kaduwa, ha? Sige. Bala na ka mo na kaduwa. Okay na ka mo, masyanay na ka mo off-air? Mas ulit sige na chocolate Sige Wait ko lang ang istorya ko subong. Hindi magalan yung mo ulit. Doon nalipay kagid yung may istorya ka subungaw? First time at ulit.
So kung magdayunay ka mo palanggaon mo gid siya tudo? Oo, palangga ko siya tudo matsukulit. Di nga nagapangita ka sa amiga, subo kay duway-way nga nagapatol sa imo? Ha? Torpe kami matsukulit mo. Ha? Torpe? Porpi man? Torpe bla. Ator